Hello everyone, this is Misha and welcome back to my channel. As promised, ipapakita ko sa inyo kung paano ko ilalagay yung or gagamitin yung twin needle. Nabili ko siya sa Shopee and kasama siya dun sa mga ibang nabili ko for my hobby, which is crocheting. So it comes with 3 sizes. So I have 4, 3, and number 2. So yung number 2 is, I think, depending on the distance between the 2 needles. So pag binuksan natin siya, may nakalagay na numbers doon, 490, 390, and 290. Dito naman sa harapan, makikita mo yung 4mm, 2mm, and 3mm. So, ibig sabihin, yun ang distance ng bawat ng dalawang needle sa isa't isa. And kung titignan nyo physically, yung needle is, ano na siya halos magkakasing laki sila. So, I'm assuming na iisa sila ng size. Magkakaiba lang ng distance. So, sa pagkakaalam ko, ginagamit itong twin needle para sa mga stretchy fabrics. Kung nakikita niyo yung mga t-shirt na may dalawang line ng straight stitches, first time ko lang din na ilalagay ito using the So Simple. So, samahan niyo ako para makita natin kung mag-work nga ba ang twin needle dito sa So Simple na to. For using the twin needle, kailangan dalawang klase yung sinulid natin, syempre. And kung talagang gagamitin niyo siya sa project, obviously, siguro magiging magkakulay siya. But for the purpose of this video, ipapakita ko lang kung paano siya gagana. If we're going to add that thread, same thing din, ipapadaan din natin siya dito sa katulad na ginawa natin sa naunang thread. Kasi may thread guide naman. So, number 1. And then, lulusot siya dito. So, number 2, iikot siya doon. And then, i-thread natin siya dito sa number 3. So, ang gusto ko dito sa sewing machine na to is meron siyang thread guide. So, madali mong maikabit yung sinulid. And naalala ko yung first time na binigyan ako ng ganitong klase na portable sewing machine. Hindi ko siya napaandar. Kasi nga, minsan, yung lack of information, nagkukos din siya para akalain natin baka sira na. Hindi ko rin napagawa yung portable na yun. Kahit excited ako na natanggap ko siya, hindi ko rin naman siya napagana. After number 4 is ilalagay natin yung sinulid dito. Alright. Now, dahil meron pa akong isang sinulid dyan, what I'm gonna do is yung gamit ko ngayon, this is Singer brand 1490 or size 14. Sa mga nagtatanong, ito yung standard size for household sewing machine. So, itong gamit sa lahat ng klase ng fabric. But, there are smaller needles for thinner fabrics and also mas malaking needle para naman dun sa mga makakapal na fabric. Alright, so try natin tong malaki ang distance nila sa isa't isa. Ito yung 4mm for 4mm. Hindi ko alam kung ano yung 4 doon, but I'm guessing it's 4mm. And kapag maglalagay kayo ng needle, ang flat side
lagi nakatilikod sa atin. So, yung rounded side niya, laging nakapaharap sa atin. So, taas pa natin tong lagayan ng needle. Mas maganda siguro kung tatanggalin ko muna tong presser foot para mas madali ko ikabit. Yan. Yan. So, make sure na secure yung pagkakakabit nyo. Minsan kasi maluwag tapos nakakalas siya. So, make sure na secure siya bago nyo i-press yung on or tahiin yung isang fabric. Alright. So, now, secure na siya. Nung nabili ko yung twin needle, meron siyang kasamang presser foot. Ito yung tinatawag na Pintuck Grove. I hope tama yung pagkaka-pronounce ko. So, ito yung ginagamit for sewing with the twin needle. And ito na yung ilalagay natin. Snap-on tong sewing machine na to. So, maganda siyang ikabit dahil mabilis lang. It's either i-press mo yung likod niya para makatch yung ano nangyari. Okay. So, kailangan i-press mo yung presser foot lifter. Yun. And then, alalayan mo sa likod. Yun. Para makagat niya. Yun. So, I hope na ano na siya. Yan. Secure na siya. Next step is, ikakabit na natin. So, dito sa process na to, minsan nahihirapan tayo kasi nga, hindi na tayo bumabata. At wala pa akong threader. Ayun, pumasok na rin. And then the other one, nakuha ko na rin sa ukas. And we're ready to sew. Siguro patang ko to ng white para mas maganda. So, make sure na okay yung ikot niya. And then, ikutin ko ng yung hand wheel ng 2 beses hanggang makatch yung needle. So, ayun, nakatch na. Yun. So, make sure na meron silang allowance para kasi minsan, yun, nakababa ito. So, try mong itaas siya bago mo tingnan kung okay yung allowance niya para pag tumahi siya, hindi siya aangat. So, the next step is we're gonna try na kung okay nga ba siya. This is also the first time na gagawin ko to. And since nung inikot ko yung hand wheel is hindi naman tumatama yung needle sa kahit saan. And I'm using number 3. This one. I'm using this number 3 here. Nasa gitna. And then yung needle is hindi naman siya tumatama sa gilid or dahil nga malaki ang butas din niya. So, hindi siya tumatama doon. Hopefully, hindi siya masira. So, next is kukuha muna ako ng tela. Okay, so this is the moment of truth. Next is fold na lang muna natin yung part na to. Yan. So, tingnan natin kung
maganda nga ba yung tahi niya using this twin needle. So, first of all, kailangan nating ikutin ang hand wheel papunta sa atin ng at least 2 beses. Yan. Yan. So far, smooth naman yung pag-ikot ko at parang wala namang humihila. So, let's try. Ayan. Let's see. So, this is actually the first time na makikita ko kung okay nga ba itong paggamit ng twin needle para next time na meron akong mga gagawin. Oops! Ito yung likod niya. Ayan. So, dahil nga black ang ginamit ko, ganito siyang tignan sa likod. Now, pag sa harap naman, ayan siya. Ang stitch na ginamit ko is number 3. Ayan. Hindi nga lang nagpantay yung tahi ko kasi nga mahirap nag-video habang nakaharang kasi yung camera ko. But anyways, let's try one more time. Ito mas straight. Yan. So, taas natin yung presser foot, lifter. And then, of course, ikutin papunta sa atin yung hand wheel. Dahil nga nakikita nyo, nakababa. So, dapat ikutin nyo muna ng maayos ito. Yan. Or, bago nyo isa lang yung tela, ayusin nyo muna. So, ganitong ginawa ko. Tinagal ko muna yung tela, tapos tinaas ko muna yon. Kasi kapag tinahi mo siya, mahuhugot yung sinulit. So, that's for beginners. Ang nangyari sa akin yun, kahit sa vintage sewing machine, ilang beses ako napagalitan ng teacher ko dahil doon. So, ikot na natin ulit ang hand wheel ng at least 2 beses. And then, we're going to press the foot pedal kung ayaw niyo yung low or high. And then, sige, try na natin kung pinrest ko yung low instead of the foot pedal. Yan. Hindi ko na siya ilalock stitch kasi sample lang naman to eh. Anyway, gusto ko lang din mapakita sa inyo kung paano siya when using the twin needle. So, ito siya. Yan. Usually, sa mga stretch fabrics, nakikita ko na ginagamit ito. Tapos, sa mga t-shirts, kung nakikita nyo yung t-shirt, diba? 2 line siya, 2 straight stitches, tapos sa likod, ganito siya. So, I suppose, pag gumawa kayo ng stretchy fabrics, pwede nyo gamitin ito kasi ganito yung kalalabasan niya. So, normally, kung ifo-fold nyo na maayos ito, tapos yung stitch niya is nasa may dulo. So, pag t-shirt siya, ganyan siya. I guess I have answered your question kung gagana siya. So simple. Of course, it's going to work. But, you need to pay attention muna sa tension as well kasi minsan nag-skip ng stitch or minsan may mga fabric kasi na pinipili din itong so simple. Minsan pag sobrang kapal na niya, mahirap na either you need to tighten or loosen the
tension dial. So, ang alam ko, pag tinataas mo yung number niya is pinapaskip mo siya, and then pag naman counterclockwise, ano siya, parang luluwagan. So, I suggest na basahin nyo muna tong manual kasi andi dito yung mga basics kung paano paggamit ng sewing machine. Makakatulong siya, or kung medyo mas feel nyong manood sa YouTube, marami kayong mapapanood doon. Tutorial about how to operate this sewing machine. Lalo na sa channel ko, makikita nyo kung paano ko sineset up yung paglalagay ng sinulid hanggang sa kung paano aalagaan yung gantong klaseng sewing machine. This has been with me for 3 years already, and so far worth it naman yung paggamit ko dahil ang main purpose ko is gamitin siya for my crochet projects, for lining my purses, bags, and marami din ako natutunan about the sewing machine dahil kailangan kong alamin yung tension adjustment for different fabrics na gagamitin ko kasi hindi naman lagi same tension. You need to adjust, and then also yung mga kailangan gawin when you're changing the pattern dial, hindi basta-basta, lalo na kapag nakababa yung sinulid kasi mapuputol yan. May times din na natanggal ito, so konting ingat sa pag-iikot kasi nga baka pag binalik mo hindi mo na malaman kung saan mo ilalagay. Magkakaiba-iba yung pattern niya once na mabalik mo siya sa wrong direction. Yan. So, anyway guys, I have also another interesting presser foot na nabili last time. Ito siya. It comes in 3 sizes. And I can't wait to try this one with you as well in my next video, and tingnan natin kung paano nga ba siya makakatulong, especially for beginners, kasi maganda siya dahil gagamitin mo to if you want to make the fold para hindi na hassle na lalagyan mo ng pin. So instead of using the pin, ito na lang ang gagamitin mo para habang lumalakad siya is na-fold na siya kagad automatically. So, it comes in 3 sizes, and ipapakita ko yan in my next video. So, guys, thank you so much for watching. If you'd like to see more of unboxing things, not just this So Simple sewing machine and other things, please do not forget to subscribe to my channel. And if ever you're new, may mga tutorial na ako na ginawa using different presser feet. Makikita niyo sa playlist kung ano na ba yung mga presser feet na nagamit ko, which is interesting kasi sa mga videos na yun, first time ko din na ginamit, and first time ko din vinidyo. So on the spot yung mga vinivideo ko na yun, and there are some troubleshooting tips along the way kasi may mga times din na na-encounter ko yung issue during taking video, and yun na, sa awa naman ng Diyos is nasusolusyonan ko naman, nafi-fix ko kaagad ang problem.